nyon. Ada. Wala ada naman video. Yung di banda ini menanggup lautan na ko nila ketinya. Kung lugar mo man tuwan din kung juta ako. O mga sige yung nanaga ng ibe. Ito nga pito intro mo dito. Ang time. Tapi kung mo juta na ka. Ibang lautan na may ilan lumayan. Ito ka. Ako po ito ay mong flow ay pera o bugar. Bueno, kacang ibu dulu. Aduh. Kado pada labu. Okey. Tentu bu. Tentu bu. Adakah ni lah